Let's welcome more party people on stage. Here is your host, Ancher Gua. Ayan, mag-ingay, province of Ilocos Sur! Grabe, buhay na buhay ang energy natin ngayong gabi at sama-sama tayo, everyone, for another night of festivity and of course music and a lot of vibrant moments, and especially that we're all here gathered at Quirino Stadium para nga rin naman sa isang gabi ng kantahan and of course kasiyahan. Everyone, ket kastamet karon itang arabi ikablaawan kayo amin. Welcome po sa of course pinakantay natin na party dito sa stadium. And with that, apo ka sa unay nga nakatadot tao itang arabi. Once again, welcome to Illumina Music Fest! There you go. And everybody in celebration of the Ilocos Sur Festival 2024. Grabe ka naman, ang daming mga naganap kanina at kanina lamang. Especially this morning, we had the Grand Parade. At kaninang hapon, nagkaroon din tayo ng Zumba, and by which lahat lang din naman at karami mga nakasama natin ay syempre nakikisabay sa ating beat at sumayaw sila nakipag-warm up. Lalong-lalo na rin everyone that we also have the fun run a while back. Asan yung ating mga runners kanina? Asan? Pakita yung mga medals! Come on! Yung mga finishers natin. Siguro naiwan na. Okay, but then again, congratulations for finishing the run. 6th day pa lamang natin ngayon. And we can of course wait to hear the voice of up and coming singer na famous sa mga collab with rising artists. Janine Tenyoso! Come on everyone, show your love. Eto din. Okay ha? I'm very sure a lot of you here would really like to hear the song. Meron din tayong artist na makikipaglaro sa atin ng mataya-taya. Oratelec! Ang sarap makipaglaro. Maraming nag-aabang na Gen Z na into hip-hop game. At sure ako naman nasasamahan tayo nitong gabi. At kahit pa paumaga, Al James! Dahil teka nga muna, ang tanong namin ngayon, eto na, mapinakahintay natin na banda and of course singer. Ang tanong ko, sino dito ang mga iniwan sa ere? Pumunta nga naman dito para dalhin niya tayo sa ere. One more time everyone, let's hear it for, alright, Juan Carlos! Sino pa naman ang tatangga magbigay kung manghingi ng manghingi sa atin mamaya? Ang Itchy Worms! Yun, kaya pengen ng napakalakas na energy nyo mamaya, alright? Napadaming nagliliwanag ang mga bisita ngayong gabi with the bright smiles, and indeed, love na nga naman tayo ng provincial government of Ilocos Sur headed by our beloved governor, Honorable Governor Jeremiah Jerry C. Singson. Thank you so much for the Ilocos Sur Illumina Music Fest. Sa dami ng mga bisita natin ngayon, walang uuwing malungkot, walang uuwi agad. Tatapusin natin ito hanggang umaga. Oh, familiar ba kayo sa song na yon? Magpalakpakan for the rapper with the golden voice, Al James! Norema ko, pero pansariling gamit ko lang to. Norema ko dito madami. Norema ko, basta lang sa mga totoo. Norema ko dito madami. Norema ko, pero pansariling gamit ko lang to. Norema ko dito madami. Norema ko, basta lang sa mga totoo. Norema ko dito madami. Maraming salamat po, Ilocos Sur! Alright, Ilocos Sur, give it up for Al James! Hey! Alright, once again, Ilocos Sur, nag-enjoy ba kayo? Grabe, simula pa lamang yan.
Ang daming nakisabay at tuloy nga nag-enjoy din naman. Everyone, that is just the first of the great things that will be happening tonight. And I know all of you are enjoying taking a lot of photos and videos on our event tonight. And that's why do not forget to use our hashtags. Hashtag One Ilocosur and hashtag Ilocosur Festival 2024. Gawin natin to trending, not just on Facebook, Twitter, Instagram. At eto na! Once again, Ilocosur, handa na ba kayo? Please welcome on stage Filipino alternative rock band, Autotelic! Pagbilang ng tatlo, iiwanan ka. Thank you so much. Sa'yo mabako sinta, ibubulong ka musika, puso'y magiging isa, takbo ng mundo'y magpapahinga na parang isang pelikula. Ilayo man tayo ng tadhana, bumabalik sa bawat eksena. Ako at ikaw, walang iba. Oh, yeah. Kung ano man yung ibigin mo, ipasok mo na iinggit ako. Bilisan mo at buksan mo na yan. Magkaganda ang ating samahan. Tingin naman ako niyan. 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 Thanks so much, Ilocos. We're gonna go into your stick out! Thank you so much! Agyaman na! Ilocosur, pahingi naman ang napakalakas na palakpakan at hiyawan para kay Ichi Worms! Grabe nga naman, pasado alas 12 na. Malakas pa rin ang energy. Kaya naman, kumusta? Madlang Ilocosur! Grabe! Game na rin naman sila dito pa rin sa Quirino Stadium. Mukhang hindi nauubos ng madla. Dahil naman po tuloy-tuloy pa rin ang energy at kantahan, di ba? Woo! Grabe nga naman. At nang dahil dyan, bibigyan natin ng opportunity ang ating mga fellow Ilocanos. Damagik lang, again, enjoy kay Kadimat lang. Again, enjoy kayo! Kasta! Okay. At ngayon, sino ang pinakamatapang sa lahat ng madla at nandito? Dahil kung sino, okay, kung sino
may chance siyang mawakan ang mikropono na ginamit ni Janine. Tenyoso, mukhang siya nga. Siya nga, hello, hawakan mo yan! Parang nahawakan mo na ang kamay ni Janine Tenyoso. So, kumusta? What's your name? Sandali, gabi. Kumusta? Kumusta? Nag-enjoy ka ba? Yes! Okay, what is your name? Taga saan ka? I'm Jara Niturada from Pangasinan. All the way from Pangasinan! Talaga, lahat kayo from Pangasinan? Kaming tatlo po. Taga saan kayo? Taga Vigan, taga Ilocos Sur, taga Ilocos Sur na Metlangem. Ada taga Pangasinan na Apo. 5 oras, 4 na oras ka nagbiyahe, suna tapno lang makita na. Sino ang pinaka-idolo mo sa lahat na nag-perform? Sino ba? I'm sure idol naman natin lahat, pero sino talaga yung mas inabangan mo? The Itchy Worms po. Si? The Itchy Worms. Itchy Worms! Ayan, grabe nga naman. Okay, and of course, welcome once again and thank you so much, ha. Magstay ka na dito hanggang sa Feb 14, hanggang sa matapos ang Ilocos Sur Fest. Okay, ayan, bibigyan kita ng opportunity. Anong gusto mong sabihin sa Itchy Worms? I love you! Ate naman. Shoutout kay Ano Lucky na? Cedric! Ayan, maraming salamat. At eto din, meron din tayong mga fans dito. O, sandali. Doon tayo konti. Ayan, sino ang ano yan? Agayat ka, titaga UNP. Ayan na, taga University of Northern Philippines. Ayan, at meron din, aside from Pangasinan, meron din galing ng Batangas! Lakas! Sino yung galing na Batangas? Yo. Sino taga Batangas? Woo! O, sandali. Grabe, akalain mo, alas 2, pasado alas 2 ng lakas pa na energy. Okay, sa mga taga Batangas, galing ng Batangas, sinong inaabangan nyo o inabangan nyo ngayong gabi? Actually, ito po ay biglaan lamang. Inaabangan po namin ngayon ng Itchy Worms po tsaka ang JK. Oh my! And of course, we would like to Kaya mo yan. express Dali. our... Woo! Inhale, exhale We would yan. like to take this opportunity po para pasalamatan si Sir Aaron Mercado! Wow, asa si Sir Aaron? Oy! Taas sa gabi, mga taga Batangas! All the way from Taal, Batangas! Yay! Umaalbulruto ang kanilang energy once again all the way from Batangas! Ayun, meron pa ba? Aside from Pangasinan, Batangas, yung talagang lumipad, nag-travel, nagpuyat para lang makarating dito. Taga saan? May taga Cebu. Oy, siguraduhin mo siguraduhin mo. Okay, sino dito? Okay, lahat naman tayo fan ng ating pinakaantay na si JK. So ngayon, meron ba dito yung super fan na fan ni JK? Ako! Ikaw! Ate, parang natakot ako kay ate manlalamon ng mic. Pero, eto na. What is your name at taga saan ka? I'm Laila Ambulo all the way from Sinay, Ilocos Sur! Taga Sinait! At eto yan. O, eto na. Malapit na mag-perform ang iyong favorite na singer. So, andyan lang siya. Anong gusto mong sabihin? JK, mahusay ka singer! Woo! Kaya mo yan, ate. Alam mo, ganon din. Same energy sila with ang mga galing ng Batangas. Okay, sa lahat ng mga kinanta ni JK, okay, JK, ano ang pinaka-paborito mo doon? Kasi sumikat yung ere, pero pinaka-paborito kong kanta niya is yung yung Kalawakan. Kalawakan. Oo. Makakapag-sample ka ba ngayong gabi? Siyempre. Taas mo, ingaton, ti bandera, ti taga Sinait, ken taga Ilocos Sur. Yes? Nakalimutan mo yung lyric. Shot puno na lang kakanta eh. Ano? Shot puno. Okay, shot puno. Everyone, shot puno. Laila, shot puno. Okay, go! Lahat ng pagmamahal
Ayan, grabe. Punong-puno yung shot, ate. Taas. Okay. Handa na po ba kayo? Siya ang kumanta ng mga tanyag na kanta. Natuloy nga ng pinapakinggan natin, sino siya? Mas malakas pa! Everyone in Ilocos Sur, please welcome the one and only Juan Carlos! Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Tayo'y lumilipad at talagang iniwan mo pa ako para sa ibang tao. Favor, kasi nung Pasko wala masyado nabigyan ng gift sa akin. So, ito gift niyo sa akin. Try natin. Oh, di ba? Nakakaputang ina. Tayo'y Ilocos Sur, palakpakan naman natin siya! Woo! Nag-enjoy ba kayong lahat? Ayan, but everyone, wait, there's more. As we are not letting you go without seeing your party moves once more. And let's cap off the night with these two DJs, Marco Pedro and Manila Junkie. We are one Ilocos Sur. Maligaya Ilocos Sur Festival! Satisfaction.